Magandang hapong Pilipinas. A cohesive and responsive ASEAN. Yan po naging tema ng 36th ASEAN Summit na kung saan lumahok po ang lahat ng heads of state ng ASEAN kasama po ang ating Presidente Rodrigo Roa Duterte. Sa kanyang 7 minutong talumpati, sinabi ni Presidente Duterte na talagang itong COVID-19 pandemic ay naging dahilan po ng disruptions worldwide na meron po talagang far-reaching consequences. Kinakailangan, sabi ni Pangulo, na magkaroon ng isang cohesive and responsive response ang ASEAN para tayo po ay ma-navigate out of this perfect storm of a crisis. Tumawag ang ating Presidente para sa greater cooperation and connectivity. At ang sabi po niya, importante na palakasin natin ang ating economic cooperation, lalong-lalo na pagdating po sa supply chain connectivity. Nag-welcome din po ang Presidente doon sa binuong ASEAN COVID-19 Response Fund, kung saan lahat ng bansa ng ASEAN ay lalahok at lahat ng bansa ay susubukan na kumalap ng mga pondo para dito sa ASEAN COVID-19 Response Fund. Sinabi ni Presidente na itong COVID-19 ay nag-expose ng mga vulnerabilities sa ating mga sistema. Kasama nga sa mga vulnerabilities sa sinabi ng Presidente, ang mga limitasyon ng ating healthcare at ang ating social protection system. Now, sinabi po niya na kinakailangan na tulungan natin ang mga manggagawa dito sa ating mga bansa at sa abroad at kinakailangan na tulungan din ang mga micro, small, medium enterprises. Sinabi ng Pangulo na bagamat meron na po tayong mga existing cooperation dito sa mga areas neto, kinakailangan ma-recalibrate ang ating mga plano para po tayo ay mas mabilis na makarecover dito sa COVID-19. Sabi po niya, kinakailangan na mapatupad ang further acceleration ng connectivity projects to build resilient and sustainable regional supply chains. Kinakailangan ma-maximize daw po ang trade facilitation initiatives to promote the growth and participation of small-scale and medium industries in regional and global value chains. Now, kinakailangan daw po na magkaroon ng mas mabilis na progress pagdating sa human capital development. At dahil dito po, winelcome po na ating Pangulo yung establishment ng ASEAN TVET Council. Kasama na rin po yung mas malawak na pagpapatupad ng ASEAN Consensus on the Protection of Rights of Migrant Workers. Now, sinabi din po ng Pangulo natin na kinakailangan na mas strengthen yung ating capacity para i-address yung mga darating pang mga infectious diseases, gaya ng COVID. At sinabi niya na makakamit natin ito sa pamamagitan ng research and capacity building pagdating po sa health technology development. Sinabi rin po niya na kinakailangan ma-enable na yung ASEAN Center for Biodiversity to contribute dito po sa combating wildlife trafficking to prevent the spread of zoonotic diseases. Now, sabi rin ng Pangulo, hindi naman po lahat ay naging bad news. Sinasabi po niya na isa sa mga mabuting nangyari rito ay naging mas malinis ang ating kalikasan, na nagkaroon tayo ng realization na dapat tayo ay maging nature's stewards and not its abusers. So dahil po sa mga lockdown, natuto rin po tayong gumamit ng e-commerce, e-learning, video conferencing, and artificial intelligence. So ngayon po, ang panawagan ng ating Presidente, palawakin pa ang cross-border e-commerce dahil narito daw po yung mga oportunidad para sa mga mamamayan natin. Sinabi rin ng Presidente na bagamat COVID-19 ang pinakamalaking problema ng buong ASEAN, marami pa rin po tayong ibang mga problema. Kasama na rin po dito ang banta ng terorismo. At bukod pa po sa terorismo, sinasabi niya kinakailangan pagplanuhan din ang mga sakuna, yung mga disasters and natural calamities. Now, tanging ang Presidente lang po ang nagsabi na wag po nating kalimutan yung tinatawag na geopolitical shifts na lalo pang tumindi sa nakalipas na 6 na buwan, bagamat meron pong banta ng COVID. Ang sabi po ng Presidente, yung rivalry sa panig ng United States at ng China ay bagamat ito ay nagsimula na bago mag-COVID, ay nagkaroon ng complex relations pa dahil nga po dito sa continuing rivalry. Pero ang sabi ng Presidente, and I quote,
The great powers will continue to draw us into their respective camps. We should continue to nimbly engage them in ways that most benefit us. We must insist on an open and rules-based international order that gives all countries, large or small, not just a voice but an equal standing. Pagdating naman po sa South China Sea, ang sabi po niya, lahat po ng partido ay dapat iwasan ang pagdadagdag pa sa tensyon at lahat po dapat ay sumunod sa kanilang responsibilidad sa ilalim ng international law, lalong-lalo na po sa 1982 UN Convention on the Law of the Sea. Hinimok po ng Presidente ang lahat ng bansa to adhere to the rule of law at saka dun sa mga commitments nila to international instruments, kasama na po ang 2002 Declaration on the Conduct of Parties in the South China Sea. Well, gaya po ng talumpati ng ating Presidente, yung ibang heads of state po ay nagsalita rin sa mga bagay-bagay na sa tingin nila na pinaka-importante ngayon sa ASEAN. Gaya po ng Presidente, COVID po talaga ang pinaka-importanting subject na diniscuss ng mga heads of state. At pagdating po dito, ang naging panawagan ng marami sa kanila ay yung mas matindi pang economic integration dahil ito po ang susi para magkaroon ng mas mabilis na pag-recover dito sa COVID. Magkaroon po ng common responses pagdating po dun sa containment ng sakit neto. Yung resort to digitalization dahil nga po na napatunayan natin na po pwede naman palang mag-continue ang mga negosyo sa pamamagitan ng digital means. At kinakailangan po, ito po isang bagay na diskurso na ng at least 3 heads of state, kung po pwede nang buksan sa rehiyon natin ang business travel subject to quarantine and other health restrictions. Bukod pa po sa COVID, marami rin nagbanggit sa South China Sea at kapareho pong sinasabi nila, kinakailangan po ibigay natin ang ating atensyon doon sa pagbubuo ng Code of Conduct dyan sa South China Sea para maiwasan pa ang hidwaan at kinakailangan sumunod po sa rule of law, lalong-lalo na sa UN Convention on the Law of the Sea. At hindi lang po ang presidente natin ang nag-raise ng issue ng terorismo, may ilan din po mga heads of state na nagsabi na bagamat meron nga pong pandemya, nandyan pa rin ang threat ng terorismo. At meron pong at least 2 states, heads of states na nabanggit yung continuing issue po sa state ng Roque. So yan po ang mga highlights ng 36 plenary session ng ASEAN. At pumunta naman po tayo sa usaping IATF dahil kahapon po nagkaroon po ng pagpupulong muli ang IATF. Inapruban po ang mga sumusunod ng inyong IATF. Una po, sinuportahan ng IATF ang DOLE at ang DFA na sa desisyon na pauwiin ang lahat ng mga OFW na namatay dahil sa COVID-19 at kasama na nga po dito yung mga namatay dahil sa COVID-19. Pangalawa, inimendahan ang ilang probisyon ng guidelines for areas under general community quarantine kung saan idinagdag ang pagpapatupad ng paunti-unting pagtaas ng venue capacity kasama ang operating hours sa mga pinapayagang establishmento. Kung saang naunang resolusyon ang tanging binanggit ay operational capacity, ngayon ay pati kapasidad ng lugar at mga oras ng operasyon ay isinama na rin. Pinapayagan na ang mga restaurants at cafes na mag-operate sa mga hotel hanggang alas 9 ng gabi sa kondisyon ang kanilang operasyon ay 30% venue capacity at kinakailangang ipairal ang social distancing protocols at sumusunod sa protocols ng DOT o guidelines ng DTI, DOLE or DOH. Samantala, pinapayagan na rin mag-operate ang mga restaurants at cafes sa nasa clubhouse sa ilalim ng outdoor non-contact sports at iba pang eksersisyo hanggang alas 9 ng gabi sa kondisyon na kanilang operation ay 30% venue capacity at kinakailangan ipatupad ang social distancing protocols at sumusunod sa protocols ng Department of Trade and Industry. Nagdagdag din ng bagong probisyon ng IATF kung saan pinayagan ang pagdalaw sa open memorial parks at sementeryo pero hindi dapat ito lumampas ng 10 bawat grupo. Ang bilang ng grupong pinapayagan at any given time ay iniiwan sa discretion ng management ng memorial parks at mga sementeryo kung saan ang minimum public health standards at social distancing ay ikinukonsidera. Nagkaroon po siyempre ng rekomendasyon kung anong magiging
applicable quarantine restrictions sa mga iba't ibang mga lugar sa Pilipinas, pero ito po ay pinagbibigay alam muna sa mga LGUs para kung gusto po nila mag-apila. Pagkatapos po nito, isasapinal po ang rekomendasyon ng IATF sa Presidente at ang Presidente po mismo ang mag-aanunsyo. Gaya ng mga nakaraan na anunsyo po, wag po kayo maniniwala sa kahit anong fake news. Dahil yung mga fake news na kumalat po nung isang linggo o nung 2 linggong nakalipas, maling-mali po at ibang-iba doon sa linabas na desisyon ng ating Presidente. Konting antay lang po. Now, dalawa pang bagay, no? Pagdating po sa mga local stranded individuals, sinabi ko po kahapon, no, sang-ayon po sa ating usapin kay Secretary Galvez, Chief Implementer, na talaga naman pong nagkakaroon po tayo ng temporary moratorium sa pag-uwi ng mga local stranded individuals. Pero ngayon po, pinayagan ang pagbiyahe ng 2 to-go vessels kung saan sakay nilang mga LSIs dahil yung preparasyon po para sa kanilang biyahe ay nagawa na bago pa ang moratorium. No? Ito na po yung sigurong huling grupo ng LSIs na pauuwiin nang hindi po binibigyan muna ng PCR test. Ang sabi po ni Secretary Galvez, dahil dumating na po yung ating 1 million testing kits for PCR, po pwede na natin bigyan ang lahat ng LSIs kasama ang mga overseas Filipinos workers, OFWs, ng PCR bago po sila pauwi nang hindi na po magreklamo ang mga LGUs na ang mga nagdadala ng sakit sa kanilang mga lugar ay ang mga LSIs. Now, pangalawa po, lumabas po yung report ng 11 Special Rapporteurs na kinukundina ang DONO ay paglabag ng Pilipinas sa mga karapatang pantao. Ang kanilang rekomendasyon ay para sa mga estado. Ang mga dayuhang estado daw ang dapat magsampa ng kaso laban sa mga opisyales dito sa Pilipinas. Well, unang-una po, itong ganitong rekomendasyon na binabaliwala na meron po tayong domestic system, meron po tayong mga lokal na batas, meron tayong mga lokal na institutions gaya ng piskalya at ng ating hukuman ay nagpapatunay po sa bias po na itong mga special rapporteurs laban po sa administrasyon ni Presidente Duterte. Ulitin ko po, hindi po UN na nagsabi niyan. Yung mga 11 special rapporteurs lang po ang nagsabi niyan, hindi ang UN system. Ang UN system, ang mga UN special rapporteurs po, hindi po yung empleyado ng United Nations. Di umano sila po yung mga experts pero mga pribadong individual na binibigyan ng mandato para magsalita pero hindi po yan views ng UN mismo. Ang ating masasabi lang sa kanilang rekomendasyon na ang mga miyembro daw ng UN ang siyang dapat magsampa ng kaso, unang-una po, meron po kami mga gumaganang institusyon, meron po kami mga piskal, meron pong mga hukuman na gumagana. Wala pong kahit sinong nagsasabi na hindi po gumagana ang sistema ng hudikatura at ng katarungan sa Pilipinas. Pangalawa, hindi po kinakailangan maghimasok ang mga dayuhan dahil meron po kami mga batas dito sa Pilipinas. Hindi lamang ang Revised Penal Code na nagpapataw ng parusa sa lahat ng gagawa ng paglabag ng karapatang pantao. Meron pa po kaming mga special laws dito sa Pilipinas. Meron po tayong anti-torture law, meron tayong anti-enforced disappearance law at meron din po tayong international humanitarian law kung saan pinaparusahan din po ang war crimes at crimes against humanity na pinaparusahan din sa international hukuman na gaya ng International Criminal Court. So sa mga nagnanais po na ang mga dayuhang korte ang mag-exercise ng jurisdiction, mali po yan dahil pati pong ICC nagsasabi na merong principle na complementarity. Ang ICC po ay gagana lamang kung ang lokal na hukuman are unwilling or unable to exercise jurisdiction. Hindi po yan ang katotohanan sa Pilipinas. Sa katunayan, meron na pong 6 na mga kaso kung saan napatunayan nagkasala po ang ilang mga rebelde, gaya ng mga sumakop po ng Marawi City, ay naparusahan dahil lumabag po sila sa ating international humanitarian law. This proves that domestic courts are able and willing to exercise jurisdiction. Kung may reklamo po kayo sa kahit sinong opisyal ng gobyerno, isampan niyo po sa piskalya dito po sa Pilipinas at hindi po sa mga dayuhang hukuman. Dahil kung pupunta po kayo sa mga dayuhang hukuman na gumagana naman ang mga korte sa Pilipinas, yan po ay paglabag ng soberenya ng Pilipinas. Simulan na po natin ang ating forum. Ang unang question, mukhang ako rin ang babasa ng unang question dahil nandito po tayo ngayon sa Malago Clubhouse kung saan ginawa po ang talumpati ng ating presidente.
From Virgil Lopez of GN News Online, Ormoc City Mayor Richard Gomez claimed that returning persons to the province were the cause of COVID-19 spread in erstwhile COVID-free areas. May we get Palace reaction to this? Napakinggan po natin ang reklamo ng mga mayor gaya ni Mayor Richard Gomez at kaya nga po nagkaroon po tayo ngayon ng temporary suspension ng pagpapauwi ng mga LSIs hanggang hindi po sila nabibigyan ng PCR test. Ulitin ko po, yung mga OFWs hindi na po pinauuwi hanggang hindi po nagne-negatibo sa PCR test. So lahat na po ngayon ang uuwi sa probinsya, bibigyan natin ng PCR test bago sila pauwiin. Okay, from Joseph Morong of GMA7, can we get mechanics, guidelines of the suspension of LSI trips? Well, moratorium lang po muna ang sinabi ni General Galvez kahapon with the exception of the two to-go vessels na maglalayag na po ngayon. No? At babalangkasin po kung paano talaga mabibigyan ng PCR tests ang mga locally stranded individuals. Bagamat, gaya ng sinabi ko po kahapon, meron na po tayong 1 million available PCR testing kits. Can we get notes of PRD's participation in ASEAN? Well, sinabi ko na po ang highlights ng talumpati ng Presidente at maya-maya po i-release din ni Chief Protocol Officer Robert Borge ang complete transcript ng yung press statement ukol po sa naging talumpati ng Presidente, bagamat substantial naman po yung aking binigay na summary kanina lamang. Vietnam is an active voice against China's activities in the South China Sea. How do you think its chairmanship helped in asserting the rights of Southeast Asian nations to their own territorial seas? Ang masasabi ko lang po, marami sa mga leaders ng ASEAN ay binanggit po ang South China Sea at ang sinabi po nila, kinakailangan talaga na mag-adhere sa Code of Conduct at saka mag-adhere dun sa tinatawag na UN Convention on the Law of the Sea. From Chrissy Aguilar of Inquirer.net, can we get Palace reaction on UN's call to its member states to impose sanctions against Philippine government officials who have supposedly committed, incited, or failed to prevent human rights abuses in the country? Sinagot ko na po yan. Kung meron po kayong demanda laban sa kahit anong opisyalis ng Pilipinas, idemanda nyo po sa Pilipinas dahil kung dadalhin nyo sa labas at gumagana naman po ang mga hukuman sa Pilipinas, yan po isang paglabag, matinding paglabag sa soberenya ng Pilipinas dahil criminal jurisdiction always forms part of sovereignty. From Pia Ranado Frappler, how will ASEAN countries help each other's economies grow amid the pandemic? Walang panawagan po ay mas paintingin pa ang economic integration at sa pamamagitan po ng economic integration, naniniwala sila na magkakaroon tayo ng hindi lang better supply chain para sa mga pangangailangan natin, kundi mas mapapabilis po ang recovery ng mga ekonomiya dito po ng mga bansang miyembro ng ASEAN. Is the Philippines considering travel bubbles between among other Asian countries? Well, hindi pa po siguro travel bubbles, pero may dalawang mga head of state po na nagbanggit na dapat simulan ng pag-uusap dun sa business travel subject to health restrictions. From Trisha Terada, mahirap pala ito na ikaw na ang nagbabasa ng question, ikaw pa sumasagot. No? Parang bista sa hukuman minsan na ako taga-tanong at taga-sagot din. Anyway, from Trisha Terada of CNN Philippines, what concrete measures did ASEAN countries agree with in terms of battling COVID-19? Well, linunch po nila dito sa 36 Summit yung tinatawag na ASEAN COVID-19 Fund. No? At ito po yung pangunahing sandata no, para labanan itong COVID-19. At nagkaroon din po ng consensus dun sa talumpati ng mga ASEAN Heads of State na dapat magkaisa sa paghanap ng pagdevelop ng vaccine at para masiguro na kung meron kang vaccine na madedevelop, ang lahat po at hindi lang mga mayayamang bansa ang makikinabang dito sa mga vaccine. How are ASEAN nations looking after the welfare of Filipinos in their countries amid the pandemic? Well, meron naman po tayong tratado no, na lahat po ng ASEAN countries ay meron pong minimum standards na dapat ibigay sa mga overseas workers po dito sa ASEAN. From Arian Meres of ABS-CBN Online, will or did the Philippines make any specific pledge of help to any ASEAN country in the fight against COVID-19? What did we promise and to which countries? Did any country make any specific pledge of help to the Philippines in terms of addressing the pandemics? Wala pong specific na piniledge at wala naman pong ibang specific pledge ang ginawa ang kahit sinong member country ng ASEAN dito po sa plenary session.
Yung mga bagay-bagay na po yan, dinidiscuss po yan sa level po ng mga Secretaries of Foreign Affairs. So yung mga detalye po kung paano ma-implement yung mga pulisiya at mga deklarasyon na pinagkasunduan ng mga heads of state, yan po ay babalangkasin sa level po ng mga Secretaries of Foreign Affairs. What country or countries and what kind of help? Okay, from Juan Villaviray of Asahi Shimbun, how was the South China Sea taken up during the meeting? Sinagot ko na po yan, yung Code of Conduct po at saka adherence to the 1982 UNCLOS. Apart from the Philippines and Vietnam, which other countries mentioned the issue and what was the point they raised? I think kalahati po ng lahat ng heads of state mentioned the South China Sea. I'm just not sure about the actual number. I will go over the transcript and see, but I'm sure minimum 5 raised the issue. Was there a specific mention of the new administrative areas China established in the area and its plan to establish an air defense identification zone there? No mention po other than adherence to the rule of law. About COVID-19, was there discussion about reopening borders and resuming international flights between ASEAN countries? Well, may mga pangunang mensahe na po na dapat siguro buksan na ang mga teritoryo within ASEAN for business travelers subject to health restrictions. From Francis Wakefield of Daily Tribune, can we get an update sa meeting ng IATF kahapon? Binigay ko na po ang highlights ng mga naaprubahan. Ang pinaka-importante po ay pauuwi natin ang mga labi ng lahat ng namatay na Pilipino sa Saudi Arabia at iba pang lugar, kasama na po yung mga namatay dahil sa COVID. May decision na po ba sila if ever Metro Manila will graduate from GCQ to MGCQ? May rekomendasyon na po, pero this is subject to review by the President. Okay, so anyway, the President will announce on or before the 29th, I believe, no? Now, comment from the palace after the Philippines was again recognized with a Tier 1 ranking in the 2020 Trafficking in Persons report. The United States said that it will continue to work with the Philippine government and local partners to prevent and protect vulnerable groups from trafficking and other forms of exploitation. Well, the comment po is we have existing laws against human trafficking. We are parties to all relevant treaties to human trafficking, and we are ensuring that we are implementing our laws as well as discharging our treaty obligations to the fullest. No? So we remain committed po in the worldwide fight against human trafficking dahil isa po itong malaking banta dito sa ating bansa. Okay, no more questions. Pagpasensyahan niyo po ang ating limited format ng ating press briefing, pero kaysa naman po wala, mas mabuti na yung ganito. So until our next press briefing, ito po ang inyong spokesman Roque sa ngalan ng ating Presidente Rodrigo Roa Duterte. Philippines, please be safe.